Bahing dito, bahing doon. Ang kaliwat kanang sipon, present. Yan ang kalbaryo ng 31 anyo sa si Kevin. Ang kanyang walang tigil na sipon, sanhi umano ng allergic rhinitis. Para maibsan ito, humanap ng DIY remedy si Kevin. Tila naghihiyang daw sa kanyang ilong ang pag-flush out ng sipon gamit ang syringe, asin at mineral water. Mag-blow ako ng allergic rhinitis ngayon. But ito yung mga kailangan. Mineral water para wala siyang chloride. 2 page ng asin. Tapos syringe. Lalabas ng fosa. Wow! Wala naman. Bata pa lang si Kevin, sensitibo na ang kanyang ilong. Habang tumatanda, dito na niya napansin ang paglala nito. Nagtatrabaho po ako parang buong taon akong may sipon. Sa isang linggo po yung 6 days, tapos 1 day parang magre-rest lang ng konti. Tapos pagpasok ko sa trabaho, ganun naman po. Kumonsulta na rin sa mga espesyalista si Kevin. Nag-try ako magpa-check sa EENT. Sabi may allergic rhinitis ako. Tapos hanggang sa lumala po ng lumala. Pag na-expose ako sa alikabok o kaya chemicals, bahing na po ako ng bahing. Ang allergic rhinitis niya, tila ayaw siyang tantanan. Epektado na rin po yung panglasa. Parang mas blunt yung lasa. Yung pinakamalala po yung nagkakaroon na ng bleeding. May pagdudugo na po dun sa sipon na lumalabas. Ang hirap pumarap sa tao. Una, ngongo ka, tapos mabaho yung pang-amoy. Tapos tumutulo lang yung sipon. Kaya po, parang hirap sa experience na. Ganun lagi, everyday. Paliwanag ng eyes, ears, nose, and throat o ENT doctor na si Doc Michael Vera, reaksyon ng katawan sa mga pumapasok na allergens ang allergic rhinitis. Most of the time, this is actually hereditary or passed on from generation to generations. Pero pwede rin po itong maging acquired. Depende sa trabaho nila. For example, painter o kaya nagtatrabaho sa mga warehouses. Very common symptom ng allergic rhinitis is yung pagbabahing, pangangati ng ilong, laging nagduduha o kinakamot yung mata. Once you have allergic rhinitis, habang buhay may allergic rhinitis ka talaga. Pero pwede po ito makontrol. Ang sanhi umano ng paglala ng allergic rhinitis ni Kevin, Dahil po sa exposure sa wound. Since nung nalipat po ako sa assembly and test ng company po, ng factory, mataas po yung chemical doon na naamoy po lagi. bukod sa pag-inom ng gamot, humanap din siya ng alternatibang lunas sa kanyang kondisyon. Nag-try muna po ako maggamot ng ilang buwan. Nagre-reseta po siya ng nasal spray. Tapos nung tinanong ko sa doktor, sabi niya, same lang naman ng water and salt solution yun. Kaya yun po, tinry ko na water and salt na lang. Mas maginawa po kasi after 3 days or 1 week. Tapos na. Tapos wala akong iniinom na gamot. Hindi rin ako gumagastos ng malaki kasi salt lang saka mineral water. Every morning po, saka bago matulog, doon po ako nag-spray ng solution. Masakit po siya sa yung mga dadaanan po ng tubig. Bali, last na allergy ko po, May. Wala na ulit. Ligtas nga ba ang home remedy gaya nito? So nasal irrigation actually, this has been actually used even for us ENTs. Meron pong proper formulation po kung paano po ginagawa nito. We usually use distilled or filtered water. Hahaluan namin ito ng table salt or rock salt at saka baking soda. Ang ginagawa nito is it softens the debris doon sa ilong natin and it irrigates or tinatanggal niya talaga yung mga debris, yung mga naninigas na mga sipon, at saka yung mga allergens. Dagdag pa ni Doc Michael, ito raw ang mga dapat alam mo. On home remedies po, dapat po talaga backed up by science and evidence po tayo. It is actually safe and easy to use, if done properly. Maging si Kevin, nais din mag-iwan ng paalala. Hindi naman siya one size fit all na bagay. So, better na magpa-check muna sa doktor. Pwede nyo siyang itry, pero hindi ko siya recommended na gagaling agad kayo lahat. Hindi biro ang pagkakaroon ng araw-araw na pasanin sa kalusugan. Pero sa pagsubok ng mga alternatibong paraan, siguraduhin kumonsulta muna sa doktor. Ako si Marisol Abduraman at yan ang kwentong dapat alam mo.